Sa ating police report naman po, lalaking naligo sa restricted area sa Bunuan Tondaligan Beach nalunod. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasawi ang isang 31 anyos na lalaki matapos malunod sa malalim na bahagi ng Bunuan Tondaligan Beach sa Dagupan City noong Sabado. Mula pa Quezon City ang lalaki kasama ang kanyang pamilya na dumayo lamang umano sa naturang beach para sa isang outing. Ayon sa Tondaligan lifeguard, naliligo umano ang lalaki kasama ang dalawa nitong maliliit na anak sa restricted area ng naturang beach nang mangyari ang insidente. Doon sa may postre, doon sila unang naligo. Ngayon yung lifeguard doon, sinuway na sila kasi kasama niya na yung dalawang anak niya na pumupunta sila sa malalim. Pinahahon yun. Ngayon nung umahon yun, hindi natin alam kasi sa dami lang binabantayan. Hindi natin namalayan punta pala doon sa malayo, doon sa walang bantay. Mayroon umanong concerned citizen ang nagmalasakit na hugutin ng isa sa mga bata nang makitang nalulunod na ang mag-aama. May katabi silang naliligo. Huguti yung isang babae, kinuha niya yung isang bata. Kaso hindi niya na maabot yung dalawa kasi malalim na rin eh. Unang nakaligtas ang 6 na taong gulang na bata habang na-revive sa pamamagitan ng CPR ang 2 taong gulang na kapatid nito. Sa kasamaang palad, hindi na naisalba pa ang ama ng mga bata dahil maputla na umano ang itsura noong maiahon sa dagat. Bago pa man maligo ang mga ito, una nang nagbigay abiso ang mga lifeguards ukol sa panganib ng pagligo sa naturang bahagi ng beach, ngunit may mga beachgoers pa rin umano ang nagpupumilit. Patuloy ang mahigpit na abiso ng Tondaligan lifeguard sa mga beachgoers na maliligo ukol sa mga bahagi ng dagat na hindi dapat puntahan at maligo. Sa lahat po ng mga beachgoer na pupunta dito sa Tondaligan, lagi silang makinig sa mga lifeguard. Pag pinagsinabihan sila, dapat sundin nila. Kasi para sa kaligtasan din nila yung sinasabi ng mga lifeguard. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.